sa Bureau of Immigration po, maari po bang matanong, Attorney Santos, matanong muli kung naandito pa ba sa bansa natin si Apollo Kibuloy? maganda uh, magandang umaga po, Ma'am, Senator. Uh, based on our records po, as of to date, ang uh, last po, po na flight ni uh, Apollo Quiboloy po ay dumating po siya noong July 22, 2023. So, based on our records, nandito po siya. Alright, salamat. So, wala po kayong official na kaalaman dun sa isang uh, balitang lumabas na di umano ay lumipad na siya or tumakas papuntang ibang bansa. Tama po, wala po sa records namin yan. Salamat, uh, Attorney Santos. Uh, kay Yusek, Uh, I'm sorry, Attorney Quintana sa DOJ. Posible po bang, uh, could you please, could you please issue an immigration lookout bulletin order ngayong, bukod dun sa pag ng BI, ngayong may sabina order na po ang Senate. Pwede po bang mag-issue ng ILBO kay Apollo uh, Yes, uh, thank you, uh, Madam Chair. Uh, with the with the issuance of the ILBO, and since uh, it's, it's now an ongoing investigation, uh, the the DOJ can now issue an uh, immigration lookout bulletin order but just uh, a um, caveat lang po, madam chair because ang ilbo uh, it's not meant to prevent the subject from Uh, leaving the country. Uh, kung matatandaan nyo po, dati ho kasi meron kaming uh, department order na in para sa mga watchlist uh, watchlist at whole departure order. But this was declared unconstitutional by the Supreme Court. So, ito pong ilbo, it's just a way of um, monitoring the subject of the order, but not to prevent that the subject from leaving the country so ang maari lang pong gawin nito is i-monitor ng ating immigration officers yung movement po ng tao so in case dumaan sila sa immigration counter they just take note of yung itinerary niya where where the subject will travel but apart from that uh, it will not prevent the subject from leaving the country uh, noted well noted attorney Quintana pero syempre lahat tayo mga institusyon. we Uh, use every legal means in our power para ma ma-appear pa yung isang importanteng witness sa investigation at hindi siya tumakas sa process of fact finding and uh, uh, of justice so kami dito sa Senado meron na po kaming subpoena order and I thank the DOJ for uh, for saying on record na Uh, you will you will no you will issue the ILB already attorney Quintana uh, uh we will we will draft the recommendation to the secretary madam chair at uh, inaasahan po namin na mapirmahan ito ni uh, ni Sec. Remulia. So at least uh, DOJ, kami sa Senado, iba pa man, kumbaga sense of the institution yung itong mga importanteng dokumento natin, exerting whatever uh, Uh, moral suasion uh, sa ating mga colleagues and of course dun sa subject person. Eh, pero paano pala ang ILBO pag kung sakaling uh, private jet ang subukang gamitin? Uh, Madam Chair, if I may defer to our colleague from uh, BI kung paano po yung proseso nila when they uh, process uh, pass uh, individuals that go through the private uh, jets. Yes. Thank you, Madam Chair. Thank you, Attorney Quintana. I'm sorry about that. Yes, more properly, Attorney Santos, please. Pa paano po yung, ano, pag private jet ang subukang gamitin, anong, uh, paano yung ILBO? Uh, it, dumadaan pa rin po sa proseso ho, nung pag-check sa aming uh, computer records kung meron niyang ILBO or other mga list, kagaya ng whole departure orders. Dinadaan pa rin po sa system namin for checking. So just to restate my earlier question, uh, even if mula nung July 2023 na huling record nyo na lumipad si Kiboloy, pabalik naman dito sa Pilipinas, even if since then uh, lumipad sila using private jet or kung subukan nilang lumipad these days using private jet, Nakasisiguro kayong dadaan pa rin sa sistema nyo? Opo, check po ho, yan. Yung mga pasahero po ng mga private flight ay uh, binibigay sa amin din reasonable time in advance para i-check din. Ho, yan. What's that reasonable time in advance? Ganong katagal? Uh, hindi ho ako ganun kapamilyar. Uh, usually, depende ho kasi sa uh, nag-handle ng flight. Pero mga ano po yan, siguro one or two days before. one or two days so sufficient time na uh, na hopefully ma ma magkaroon ng epekto yung uh, Senate Sabina or yung ILBO na somehow ma makumbinse or through moral suasion ma yung subject person to to stay and to face a a hearing uh, tama po salamat attorney santos